What up guys? Kamusta? Tagal ko hindi nakapag-vlog, sa wakas makapag-vlog na tayo ulit ngayon dahil may in-order ako kay Shopee. Unbox natin siya ngayon. Ito yun, mic to. Ang brand niya ay Maono. Susubukan natin kung maganda to at titignan natin kung makare-recommend ko to sa inyo. So, mag-unbox tayo today. Syempre, bago natin simulan to, pahit na rin muna ako ng subscribe button sa ating YouTube channel. Pahit na rin ako ng notification bell para lagi kayong updated sa mga video ilalabas ko. So, simulan natin to. Intro, pasok! Yeah. So, ito na siya. Open na natin. Balot na balot siya, guys. Hindi ko alam saan sisimulan yung box na. Sarayin ko na lang ito siguro. Matigas. Balot na balot. So, tingin ko naman secure yung item dahil ang ganda ng bubble wrap niya. Active. Wait lang. Hirap buksan ah. Yun. Ito na guys. Yan. Gusto talagang sirain ko siya. Yun o. So ito siya. Maono yung brand niya. Portable USB microphone kit siya. So USB na to guys. Recta cell pack na to agad. So ito, open ko ah. Ano natin? Baka mamaya iba laman. Yun. Ito nga pala, maganda, may libre nga pala tong earphone na alala ko. Tignan natin ito mamaya kung working siya. Para at least mag-earphone ako tas mic na. Ang ganda. Oo nga pala. Hindi na pala dapat ako bibili. Buti na lang di pa ako nakakabili sa Shopee. Balak na ako pa naman sana bumili. So laman niya, ito, may guide siya, user manual. May ano, parang di bumaho. Bilog-bilog. So, ito yung stand ng mic. Ito, ganito siya kalaki. Tapos, ito yung ito yung cable. Gagamitin mo sa mic. Ito yata yung sa pag-bike. Yan yata. So, ito na yung pinaka-mic. Maganda dito, may built-in na siyang gain. Ito. Gain. So, okay naman nakasan dyan. Then, ito. Yung parang sa sound. Sa, windproof. Yan. Yung lahat ng naman. So, maganda naman to guys. Mga solid to. Ito. So, siguro kailangan ko ilagay ito dahil mainit dito sa kwarto, wala pang aircon. So, kailangan ko kasi nag-electric fan ako para at least hindi masyadong marinig yung electric fan pag naka-trim ako. So, yun, si-set up ko muna to guys. Tignan natin kung gumagano siya. Tignan natin kung maganda yung magiging resulta pag sinet up ko, tsaka pag tinimpla ko na. So, babalikan ko kayo guys. Shoo! Guys, so ito siya, default yan, nakasagad yung gain. So try nating hinaan. So yan, hinihinaan ko siya ngayon. Ayan. Yan, nasa gitna na ngayon yung gain. So bababaan ko pa, try ko. Hello. Ayan, wala na. Hello. So pag sinagad ko siya ng low sa volume, mawawala na, as in parang na-mute ka na. So wait lang. Lakasan ko ulit. Hello. Gitna. So, sa gitna lang tayo. Default pa lang to guys. Naka-record ako sa OBS. Wala pa akong binabago dyan.
So try natin. Lakasan ko. Ulit ah. Ayan, malakas. Ayan. So lalagyan mo siya ng filter. So napapansin nyo may sound kayo naririnig. Ayan, so try natin. Filters. So ayan, nilagyan ko na siya ng filter so wala na yung sounds, yung sound trip ng kapatid ko sa baba yun. So hello. Ayan. So ayan na siya ngayon. Ito, ganito siya kalapit sa akin. Ayan, ganito yung pagitan ko sa sa mic. So try ko ilayo, dito ko ilagay sa likod banda. Hello. Yan. So, ayan, malayo siya. Tapos, nakapatay yung electric fan, try ko buksan. Ayan, naka number 3 yung electric fan ko. Katabi lang siya, ito lang, halos kalahating di pa ko lang. So, wala kayong naririnig na hahangin. So, ayan, ayan siya. See, wala kayong naririnig. Bukod sa boses ko. So yun, maganda pala to. Then mura lang din kasi to, hindi siya ganun kamahal. Narinig ko pala yung boses ko, wait tatanggalin ko lang para mas malinaw sa inyo. Wait lang. So yan, hindi ko na narinig yung boses ko ngayon guys. So ito na yung pinaka quality, yan. Hello, yan, yan na siya. Hello. Malayo na sa akin yung mic, halos ganito kalayo. Isang dangkal ko tapos isa pang ganito. Yan. Ganyan kalayo siya, guys. So malayo. So pwede ko naman ilapit yan kung trip ko, kung nasa sa inyo yan. So ayan siya. So sulit din pala to, guys. So ito, maganda na pala siya. So balik tayo dun sa ating cellphone mag-record. Wait nyo ako. So ito yun guys, yung performance ito, napaka-solid naman pala nito. Then nabili ko lang to sa Shopee ng 1.2 something. Then ilalagay ko lang din kung saan ko siya nabili ito. Yan siya. Tapos ilalagay ko na lang din sa description yung link para diretso pindot na lang kayo. Available din naman yung COD sa kanya. Tapos free shipping ko siya nakuha. Tapos sa Shopee Pay, so parang installment siya. Pero may konting interest, hindi naman siya ganun kalaki. Tapos, ang bilis siya dumating, kailangan ko lang ito in-order, dumating din siya agad. So, yun, para sa mga small streamer na nagsisimula na walang masyadong budget, walang pambili ng mga HyperX, mga ganyan. Sulit na sulit to dahil may libre pang earphone, no? Nasa loob niya. Tapos ang ganda din ng performance ng earphone, ng lakas. Tinesting ko sa Valorant kanina. So, yun, ito na siguro gagamitin ko ngayon sa stream. Although working pa naman yung headset ko, papalitan ko muna siya kasi mainit sa kwarto. Ang init dito, pinapawisan yung dito ko pag naglalaro ko. So yun, tsaka yung electric fan hindi ko matodo pag yun yung gamit ko dahil naririnig yung hangin. So ito, pag ito yung gamit ko, itong mic, kahit malakas yung hangin na hindi niya naririnig kasi may wind protection siya dun sa parang yung takip. So yun, sana nagustuhan nyo yung vlog natin. Bili na rin kayo nito guys, sobrang sulit. So yun lang muna sa ngayon. Sana natulungan ko kayo sa mga hinahanap yung mic. At least ako nasusubukan ko bago nyo bilhin. Alam nyo na yung performance. So sana nakakatulong yun. So yun lang muna sa ngayon guys. Maraming salamat sa panonood lagi sa akin. Peace out! Yeah, let's go.